What's up guys? Welcome to my channel. Today, pag-uusapan natin yung 1K pension hike ni SSS para sa second tranche nito at ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi pa ito na i-release. Pero bago lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. So yun guys, first let me give you a background about sa approved pension increase ni SSS. Ang House Committee on Government, Enterprises and Privatization ay nagpatibay ng mga resolusyon na nananawagan para sa pagpapatupad ng pangalawang tranche ng naaprobahang pagtaas ng pensyon sa Social Security System o SSS. Ang pinagtibay ng tatlong House Joint Resolutions o HJRs ay naglalayong taasan ang buwan ng pensyon ng SSS ng isa pang 1,000 pesos upang mapataas ang tulong pinansyal para sa mga Pilipino pensioners alinsunod sa naaprobahan ng HJR 10 noong 17th Congress. Ang HJR 10 ay nagdaragdag ng buwan ng pensyon ng 2,000 pesos sa ilalim ng Social Security Act of 1997. Ang unang tranche ng pension hike ay nagkakahalaga ng 1,000 pesos ay naipatupad mula noong January 2017. Ang paunang pagtaas ay nagdala ng minimum na buwan ng pensyon mula 2,200 hanggang 3,400. Hangad ng HJR na ipatupad ang pangalawang tranche ng pagtataas ng pensyon na epektibo mula Enero 2020. Ngunit, ang tanong ay bakit hindi ito naipatupad? Ayon kay SSS, ang pagpapatupad ng pangalawang tranche ng pagtaas ng pensyon ngayong taon ay maaaring makapinsala sa pangmatagalang pagpapanatili ng pondo nito. Ayon sa resulta ng kanilang paunang pag-aaral tungkol sa bagay na ito, isiniwalat ng SSS President and Chief Executive Officer na si Aurora C. Ignacio na ang pagpapatupad ng 1,000 pesos na karagdagang pensyon ay hindi makakabuti sa pondo ng SSS sa mga susunod na taon. Inamin niya na ang pagtaas ng salary credit or contribution noong nakarang taon ay nakatulong sa pagpapataas ng mga magagamit na pondo ng SSS, ngunit ito ay bumababa nang dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic. Hindi maikakaila na maraming nawalan ng trabaho at hindi nakapagbayad ng kanilang contribution sa SSS, kaya ang aming contribution na natatanggap ay nabawasan. Kasabay nito, sinabi niya na ang bilang ng mga miyembro na nag-avail or nag-apply ng loan at unemployment benefit mula sa SSS dahil sa pandemya ay tumaas, kaya dahilan para bumaba ang pondo nito. Paliwanag ni PCEO Ignacio, inaasahan namin na magbabayad kami ng mas maraming benepisyo kaysa sa halaga ng contribution sa SSS na makukuha namin. Ang pangalawang tranche ng pagtaas na nagkakahalaga na 1,000 pesos ay dapat magti-take effect noong 2019. Ngunit ipinagpaliban ito ngayon taon dahil sinabi ng SSS na nangangalap pa rin ito ng mga kinakailangang pondo para dito. Ayon kay PCEO Ignacio, sinabi niya na pinag-aaralan namin itong pagpapatupad ng pangalawang tranche ng pension hike dahil sa ilalim ng batas, ang pondo ng SSS ay dapat aktwal na maayos bago natin ito ipatupad anya sa mga Pilipino. Ang State Pension Fund for Private Workers ay pinagpaliban ng pagpapatupad ng second half ngayon taon matapos i-analyze ang epekto nito sa actuarial life ng SSS. Sinabi din ni PCEO Ignacio na ang pagtaas ng contribution na ipinatupad nila noong nakarang taon ay isang malaking tulong sa pagpapataas ng pondo ng SSS, ngunit kailangang ibigay ng ahensya ang maraming benepisyo sa mga miyembro nito tulad ng mga calamity loan, unemployment benefit packages dahil sa pandemic. At yun lamang po para sa update natin sa second tranche ng 1K pension hike ni SSS, at kung ikaw ay may iba pang katanungan ay mag-comment lamang sa comment section nitong video at asahan mong sasagutin natin yan. That's all for this video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell so that you will get updates for my next video. Stay safe and thank you for watching. And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you